Ang kwento ko ay describe ng isang judge na a plot seemingly hatched in hell. Ibig sabihin, sukdulan ng kasamaan ang pagplano sa pagtorture, paggahasa at pagpatay sa dalawang university students ng UP Los Baños. Kaya masasabing malademonyo ang mga taong gumawa nito. Ang babae, natagpuan sa isang van, wala ng buhay, duguan, may tama ng bala sa muka at walang saplot pang ibaba. Ang lalaki naman, natagpo ang patay at tinapon sa isang tambakan ng basura. Nangyari ito sa bayan ng Kalawan sa probinsya ng Laguna, mahigit 3 dekada na ang nakalipas. Pero hanggang ngayon, isa itong pinaka-shocking na krimen sa bansa. Totoo bang dinukot ang babae para irigalo sa mayor ng Kalawan? Totoo bang nadamay lang ang lalaki at pinatay para hindi maging witness? Yan ang babalikan nating kwento. Ang brutal na pag-abuso at pagpaslang sa noon ay 21-year-old na si Eileen Sarmenta at pagpaslang rin sa 19-year-old na si Alan Gomez. It was one of the most sensational crimes of the early 90s. The rape and murder case of UP Los Baños students Eileen Sarmenta and Alan Gomez in 1993 shocked the nation in its brutality. On the evening of June 28, 1993, Sarmenta and Gomez were abducted after attending their classes. The bodies of the victims found separately the next day. Sarmenta was found to have been gang raped before being shot in the head. Gomez was severely beaten. In March 1995, Pasig City Regional Trial Court Judge Harriet Demetrio sentenced Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez and 6 others to 7 life terms for the double murder. She called the rape murder a plot seemingly hatched in hell. Balik tayo noong June 28, 1993. Lunes yan ng gabi. Isang normal na araw sa UPLB, mga bandang 9:15 PM. Huling nakita si Eileen ng boyfriend niyang si Cesar. Ang sabi ni Cesar, sinabihan niya si Eileen na wag nang lumabas dahil may pasok pa bukas. Pero sagot ni Eileen, pupuntahan niya lang saglit sa dorm ang isang kaibigan. Habang patungo si Eileen sa kaibigan, nakasalubong niya si Alan Gomez na kabrad niya sa fraternity, sakay nung kanyang Tamaraw van. Nalaman ni Eileen na nasa isang restaurant ang hinahanap niyang kaibigan at sinakay siya ni Alan sa van, tumungo sila dun sa restaurant. So ang mga sumunod na pangyayari ay ayon na sa mga testigo o dun sa star witnesses ng kaso. Ganito po yun. Sa parking lot sa harap ng restaurant, nag-uusap sa loob ng van sina Alan at Eileen. Si Eileen, nakasuot ng t-shirt at naka-white shorts. Mamaya, ipapakita ko kung bakit importante yung white shorts na yan. Pareho silang nasa harap. Nang biglang may 2 armadong lalaking tinutukan sila at pilit na pinalipat sa likod ng van. Tapos, may iba pang mga lalaki na sumakay sa likod ng van. Nag-drive yung 2 lalaki sa harap, buntot ang isang ambulansya. Patungo sila sa Erais Farm sa Kalawan, Laguna. Ang farm na ito ay pag-aari ni Kalawan Mayor Antonio Sanchez. Ang grupo ng mga lalaking ito, mula umaga pa lang, plinano ng hanapin at kidnapin si Eileen. Meron na silang masamang balak sa kanya dahil matagal na pala umanong kursunada ng mayor si Eileen. Ngayon, pagdating sa farm, pinababa si Eileen at Alan mula dun sa Tamaraw van. Binusalan ang bibig ni Eileen gamit ang panyo, habang si Alan tinalian sa kamay. Mula sa isang rest house sa loob ng farm, may lumabas na lalaki. Si Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez. Sabi nung isa sa mga dumukot, at ito po yung sinasabi dun sa testimonya, Mayor, ito na po yung regalo namin sa inyo. Ito po yung babae na matagal nyo ng kursunada.
Aba, ang ganda talaga ng babaeng yan. Pero sino yung kasama niyang lalaki? Yan ang sabi ni Mayor. Boss, kasama ho yan ng babae. Isinama na rin ho namin para wala pong bulilyaso. Yan naman yung sagot ng isa pang kasama. At dito na nagsimula ang mas madilim na mga pangyayari. Dinala si Eileen sa kwarto ni Mayor, habang si Alan nasa labas at brutal na pinagbubugbog ng mga lalaking kumuha sa kanila. Tinalian at binusalan ng towel ang bibig, sinikmuraan pa ng Armalite si Alan. Bumagsak si Alan sa semento. Akala nila, patay na siya. Sabi pa nga nung isa, mamamatay din yan mamaya. Mga launa ng madaling araw, June 29, lumabas si Eileen. Umiiyak. Pasintabi po, wala nang suot na shorts. Gusot ang buhok, nakatali pa rin ang mga kamay, may busal na panyo sa bibig, at hinang-hina. Ang sabi umano ng mayor, base huli ito dun sa testimonya, o sige mga anak, salamat sa regalo nyo. Salamat sa regalo ninyo sa akin. Tapos na ako, sa inyo na yan. Bahala na kayo dyan. Ano naman ang gagawin nyo dyan sa lalaki? Sabi ni Mayor. Ang sagot ng isa, Boss, papatayin na rin po namin ito para wala pong bulilyaso. Sinakay ulit ang dalawa doon sa van at sinundan ulit sila ng ambulansya. Habang nasa biyahe, nakita ng driver ng ambulansya na gumigewang-gewang yung van. Tapos, may narinig siyang mga putok ng baril. Huminto ang van, nakitang ibinaba si Alan na noon ay duguan. Pinaputukan ulit ng Armalite at iniwan sa tambakan ng basura. Ang sumunod nilang destinasyon, sa isang tubuhan sa Sitio Paputok, kilometer 74, Barangay Mabacan. Pagdating doon, ang sabi ng isang lalaki, sila naman daw ang gagawa ng ginawa ni Mayor. At pasintabi ho ulit, dito na nila pinagsamantalahan si Eileen. Ang driver ng ambulansya, ang sabi niya, inalok siyang makisali ng grupo. Pero hindi raw niya masikmura ang kababuyan na ginawa ng kanyang mga kasama. Kaya umayaw siya. Matapos ang pang-aabuso, umiiyak at hinang-hina si Eileen na lumuhod sa loob ng van. Nagmamakaawa na huwag siyang patayin. Pero hindi siya pinakinggan. Isang lalaki ang nagpasok ng isang object sa bibig ni Eileen at binaril siya sa muka ng Armalite. Walang pag-aalinlangan. Iniwan nila ang van sa tubuhan, kasama sa loob ang katawan ni Eileen, at nagsiuwian na ng kanya-kanyang bahay. Kinabukasan, June 29, 1993, eto na. Kabado at tensyonado ang mga sangkot sa krimen. Lahat sila, mga tauhan ni Mayor Sanchez. Ang may mataas na posisyon sa kanila, si George Medialdea. Nung time na yon, siya ang Kalawan PNP Deputy Chief. Siya ang nag-offer kay Eileen bilang regalo. Si Vicencio Malabanan, Ziolo Ama, at ang magkapatid na Luis at Rogelio Boy Corcolon, mga security aid ni Mayor, mga alalay. Si Luis ang sinabing unang nanamantala kay Eileen. Siya rin yung bumaril. Si Baldwin Brion, pamangkin ni Mayor. Si Pepito Kawit, houseboy ni Mayor, hardinero. At si Aurelio Centeno, ang driver ng ambulansya. So, balikan natin yung day o yung araw after na mangyari yung krimen. Si Medialdea, sa attempt na pagtakpan ang krimen, nagkunwaring may police operation sa area na yon kung saan nila pinatay si Alan. Kasama niya si Centeno na driver ng ambulansya. Sinundo nila si Malabanan, si Luis at Ama, at kunwari, bigla nilang nadaanan yung bangkay ni Alan. So, inutusan niya si Centeno na bumalik sa Municipal Hall para kunwari, mag-report na may patay silang nakita. At pagdating sa Municipal Hall, nandun naman si Rogelio Corcolon, na sinabihan siya na may nakita ring bangkay na babae sa van sa isa pang barangay. Galawang parang wala silang alam.
Sila rin ang nag-report kay Calauan Chief of Police Canio na may nadiskubre silang bangkay. Si Medialdea pa mismo yung nagtakip ng katawan ni Eileen. Inayos niya yung damit at tinakpan gamit ang sako. Minaneho ng grupo ang van patungong UP Los Baños Police Station at doon kinumpirma ng mga estudyante na ang bangkay ay si Eileen Sarmenta. Kalaunan, dinala ang bangkay ni Eileen at Alan sa Calauan Municipal Hall. Doon din nakita ni Centeno na nililinis ng isang preso ang van. Marahil umano para linisin at pagtakpan ng ebidensya. At pumutok na ang balita nationwide, hindi lang sa Laguna. Nagdatingan na sa maliit at dating hindi kilalang munisipalidad ng Calauan ang top criminal investigation units. Diyan ang National Bureau of Investigation at foreign and local media. Lahat sila pumunta doon. Nung umpisa ng police investigation, laging kinukonsulta ng investigators si Mayor Sanchez dahil nga naman sa munisipalidad niya nangyari yung krimen. At si Medialdea at yung mga kasamahan naka-loop in sa mga developments at tumutulong din doon sa investigasyon. In fact, muntik na ngang malihis yung investigasyon that time kasi ang itinuro nila na prime suspect ang isang kaeskwela na anak ng isang general. May issue raw noon na parang love triangle. At si Alan ang talagang target nitong kaeskwela na tinutukoy nila. Pero alam nyo, hindi tumayo yung akusasyon dahil walang ebidensya at pasado siya sa lie detector test, yung tinuturo nilang prime suspect. At unti-unting nabaling ang focus ngayon kay Mayor at ang kanyang mga tauhan. May mga lumabas kasi na inconsistencies, material evidence, at mga damaging na testimonya. Tulad nito. Matapos dalhin ang katawan nina Eileen at Alan sa munisipyo, bumalik si Medialdea, si Malabanan at ama dun sa scene of the crime ni Alan. Nagtanong-tanong sa mga residente doon kung may nakita silang basyo ng bala. Meron. Basyo ng Armalite. Kinuha nila ito at binigay kay Calauan Police Chief Canio na nag-iimbestiga that time. Sa ballistics test, later on, lumalabas yung striations o defining lines sa basyong ito pareho ng nasa bala ng M16 rifle ni Luis Corcolon. Kahit ang metal fragment sa mukha ni Eileen kung saan siya binaril, na-trace din galing sa parehong M16 rifle. Ito pa, ayon sa testimonya ni Mayor Sanchez, isang residente raw ang nakahanap ng white shorts ni Eileen sa general area kung saan nangyari ang krimen. Binigay ito umano kay Mayor at inutos niya kay Medialdea na isubmit ito kay Police Chief Canio. So parang ganun yung nangyayari. Naalala nyo, nung lumabas sa kwarto ni Mayor si Eileen, wala na siyang suot na shorts, di ba? So later on, sa isang search operation sa Irais farm ni Mayor, may nakuhang white na belt loop sa rest house niya. Nung tinest, nagmatch ang belt loop at ang fiber nito dun sa punit-punit na white shorts na nasa custody ng pulis. At syempre, kaduda-duda yung mabilis na paghugas at paglinis ng van sa loob mismo ng munisipyo. Kahit sino namang tanungin, alam na crime evidence o ebidensya yung van na may bakas ng dugo. Pero siguro, mas nagulat si Mayor Sanchez nang arestuhin siya noong August 13, 1993. Nang dalhin siya sa Camp Vicente Lim at iharap sa media. At nakita na si Centeno, yung ambulance driver, at si Malabanan na security detail, bumaligtad at nag-state witness laban mismo sa kanya. Si Centeno at Malabanan, parehong sinasabing hindi sila sumali sa panggagahasa kay Eileen. Sila, yung star witnesses sa kasong ito. Sa harap ng media, si Mayor ang itinuturo nilang mastermind. Ang kwento ni Centeno, nung nag-umpisa ang investigasyon, lumapit pa raw siya kay Mayor. Natatakot siya kasi may balita na hinahanap na raw ang driver ng ambulance na sangkot sa krimen. Ang sabi ng Mayor kay Centeno, tumahimik ka na lang. O mas maganda, magtago ka na muna. Sabay abot ng 2,000 piso. At nagtago nga si Centeno hanggang sa nahuli siya ng mga otoridad sa Divisoria noong August 10, 1993.
3 araw bago maaresto si Sanchez. Itinanggi ni Mayor Sanchez na may kinalaman siya sa panggagahasa at pagpatay kay Eileen at kay Alan. Ang alibay niya, kasama niya buong time na yon yung kanyang mistress. Ang ibang akusado naman si Medialdea, si Kawit, si Brion, si Ama, at yung magkapatid na Luis at Rogelio Boy Corcolon, may kanya-kanya ring alibay, kanya-kanyang deny sa involvement sa krimen. September 29, 1993, nag-umpisa ang pagdinig ng kaso sa ilalim ng korte ni Judge Harriet Demetrio. Tumagal ng mahigit 1 taon yung trial, 16 months to be exact. Ang hatol, guilty beyond reasonable doubt ng 7 counts of rape with homicide sa bawat akusado. Ang parusa, maximum penalty, 7 life imprisonment sa bawat isang akusado. So, kulong habang buhay. So, ine-expect nyo lifestyle change sa kulungan, di ba? Siguro naman, umaasa rin tayo na may pagsisisi. But no! Dahil lumabas sa investigasyon ng Senado noong February 2020, nito lang, may sariling aircon sa selda, may flat screen TV, at nakakatanggap ng mga luho mula sa labas ng kulungan si Mayor. Hindi nagsusuot ng prison uniform, at ang sabi, may illegal na droga pa. Parang hindi kulungan, kundi parang private rest house ang datingan. Ito ay lumabas matapos pumutok ang balita noong 2019, August yan, na eligible si Mayor Sanchez para makalaya. At kung inisip nyo na swinerte si Mayor sa special treatment niya, mas swinerte pa siya. Bakit kanyo? Ito ay dahil sa batas na tinatawag na GCTA o yung Good Conduct Time Allowance. Para sa mga hindi pamilyar, ang GCTA, ito yung nagbibigay ng bawas sa sentensya kung maayos ang asal ng preso sa loob ng kulungan. Pero teka lang, good conduct? Nahulihan nga ng droga, may TV, may aircon. Ang buong bansa that time, nagngit-ngit. Trending ngayon sa social media, #NoToSanchez release, #Justice for Eileen and Alan. Pati ang pamilya ni Eileen at Alan, tuliro at nagulat. Walang abiso Walang konsultasyon sa kanila. Nagkaroon ng panawagan ngayon at protesta na huwag palabasin ang isang convicted rapist at murderer. Sa harap ng matinding backlash, umatras ang Department of Justice. Hindi raw kasama si Sanchez sa qualified list ng GCTA. Stay put si Mayor sa kulungan. Sabi ng mga senador, and I quote, ang kriminal na walang pagsisisi ay hindi dapat mabigyan ng kalayaan. Kaya nanatili si Mayor sa kulungan. March 27, 2021, alas 7 ng umaga, natagpuang walang malay si Sanchez sa loob ng selda ng New Bilibid Prison. Sinugod siya sa prison hospital, pero dead on arrival. May haka-haka that time na maaaring nagka-COVID si Sanchez. Pero sinabing marami na siyang sakit sa katawan na maaaring naging sanhi ng mga komplikasyon. Pumanaw ang isa sa notorious na kriminal sa bansa nang walang media, walang seremonya. At hanggang sa huli, walang pag-amin sa brutal na panggagahasa at pagpatay kay Eileen at Alan. Kayo sa tingin nyo, nakamit na ba ang hustisya sa ending na inabot ni Mayor Sanchez? Ano kaya ang iniisip ni Sanchez at ibang mga tauhan niya para magawa ang karumal-dumal na krimen na ito? In-expect ba ni Sanchez at mga tauhan niya na malulusutan nila ang batas? Kasi nasa posisyon sila noon? Share nyo na ang inyong comments dito. Like, share, and subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ako si Jesse Cruzat at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.